welcome back to my channel. For today's vlog, meron naman tayong panibagong tutorial, but hindi ito yung mga makeup tutorial. Yung gagawin ko naman is, tuturuan ko kayo paano mag-curly ng hair ng sarili nyo. So, most of you guys, merong friends, colleague ko na nagtatanong sa akin, paano ko kini-curly yung hair ko. Kasi merong mga babaeng hindi talaga marunong mag-curly ng sarili nila, diba? So, kailangan nyo lang gawin is, okay, dapat meron kayong suklay para suklay nyo yung hair. And then, of course, you need the curly iron. Ito yung gamit ko. It's from Baby Bliss. Hindi to sponsor. So, eto na siya. So, let's do this. Ang gagawin ko is, i-on ko siya. And then, kailangan kong ilagay sa max. Ganun ako. Kaya patay na patay yung hair ko. Pwede din naman kayo sa 5 kung hindi pa kayo masyadong marunong. Para hindi masyadong masunod yung hair nyo. Pero sa akin kasi sanay na ako mag-curly ng hair ko. So, gagawin ko, ilalagay ko siya sa max. So, ulit. Painitin muna natin siya. A few moments later. Mainit na siya. Pwede na natin start kulutin yung hair natin. So, una, ginagawa ko is, ganyan. I-half ko lang siya. Then, sapayan natin. Mainit na siya. So, yung gagawin natin is kuha lang kayo ng konting hair. Mga ganyan. And then, eto. Yung hawakan, ang gagawin nyo is kailangan yung itong parang clip na to, nakaharap. Kung asan ka nakaharap. And then, twist it papunta sa right. Right? Yan. Leave it for like 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. See? So, next, kuha ka ulit. Yan. Pwede mo din suklayan. And then, ganyan. Pa right side. So, tapos na tayo dito. Next, sa kabila naman. So, ganun pa rin. Harap. Pa right side. Yan. Yan. Tapos na tayo sa half. Yung half naman. So, ganyan lang. Get here. Madali lang siya gawin, guys. Basta follow nyo lang yung sinabi ko. Place the hand holder sa center, then turn it right. Then repeat, that's it. 5 to 6 seconds. Drop it, and it will be like this. And see? And kabila. So guys, tapos na natin i-curly yung hair natin. So ito na siya. Para mag-stay siya for long, ang gagawin natin is maglalagay tayo ng hairspray. Then, konti lang. So that's it! See? Or kung gusto niyo medyo buhag-hag, gawin nyo is so, yan na siya. So, guys, thank you for watching this videos. I hope meron kayong natutunan sa mga tip ko kung paano ko ginagawa yung curly hair ko. Ganda lang siya. Napaka-simple niya pero, diba, napakaganda. Smooth tignan, tsaka napakalinis tignan.
yeah, thank you for watching this video. See you on my next vlog. And before anything else, of course, don't forget to share and like and subscribe to my channel. And hit the bell button so that you can notify for more updates. Thank you so much, kaya I love you.